Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Magandang gabi Pilipinas. Ito ulit si Mike Padua at narito ulit tayo. Bumabalik sa ating latest update sa bagyong si Betty na may international name Mawar ngayong linggo ng gabi, Mayo 28, 2023. At ito ang ating Tagalog version. Pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Bank of the Philippine Islands, Aboitiz Power, at Avenue Plaza Hotel. Ngayon, umpisa natin ang update. So, ito na po ang latest sa bagyong si Betty. May good news lamang po pagdating sa lakas niya. Bahagyan na po siyang humina mula sa super typhoon intensity. Isa na lamang po siyang category 3 na typhoon. Malakas pa rin siya, okay? Nasa 195 kph. Kahit anong sabihin natin, super or itong intensity na ito, talagang disastrous pa rin ito o damaging na typhoon. At kasalukuyan, ito po ay dumadaan sa medyo marginal sea surface temperature na nasa between 28 to 26 degrees centigrade, na kung saan, iyon ang nag-cause kung bakit humina siya aside sa dry air kahapon na nawala na yun, ay medyo nagkakaroon po siya ng paghina. Habang humihina siya, nag-expand naman po yung wind field niya. So, nangyari, itong wind field nitong bagyong ito, maabot ngayon ng 1,300 kilometers. Large system na po siya. At yung kanyang rainfall, nasa 1,050 kilometers yung diametro. So, ang Northern Luzon ay makaka-feel nitong outer circulation itong bagyong ito at pagbibigay po ng mga malalakas na ulan mula 50 hanggang 200 mm ang 24-hour na rainfall. So kung mag-persist siya ng 3 days, baka ang total rainfall ay pwedeng umabot ng 500 or 600 mm, which is very dangerous po yan. Magkakos ng flooding, landslides, at kawawa po mga kababayan natin. That's all. Hope and pray na sa mabuting kalagayan po kayong lahat dyan sa Northern Luzon. Kasi nagsisimula na rin yung habagat. At nakita nyo itong monsoon trough. Yan po ang boundary ng between the medyo dry conditions dito sa taas ng hangin mula sa Hilagang Silangan. At dito naman yung humid conditions mula sa habagat na nagkukos ng mga ulan dito sa may Visayas, Mimaropa at Mindanao. And this morning hanggang ngayon, nagsisimula na po yung habagat dito. At dito sa Bicol and Metro Manila, nasa dry slot pa rin tayo between the circulation or the outermost edge ng circulation ni Betty at yung habagat. Okay? So may mga thunderstorms pa rin pwede mag-form dyan, but so far, for the past few hours, wala po tayo. Non-existent po ang mga thunderstorms sa Bicol since yesterday, which is good. Okay? Pero pagdating ng Tuesday, bukas medyo okay pa po ang panahon. Tuesday, Wednesday, Thursday, we expect a little bit of a southwest monsoon o mahabagat dito sa may Bicol. Pero mas malala po ang mga ulan dito sa may Western Visayas, Mimaropa at Western Mindanao. So mag-iingat po kayo lahat dyan. Dahil po itong habagat na ito ay grabe pong mga dalang ulan yan. Okay, pwedeng umawad po ng same din na 100 o 200 millimeters ang bagsak niyan. So, ang Batanes at ang Northern Luzon ay makaka-experience po ng bugso ng hangin mula 50 hanggang 75 kph. Dahil po sa malaki po yung kanyang wind field. Although tropical depression strength lang po siya, pero inaasahan po rin po ang mga hangin na yan. At pwede umawad po ng 100 kph pag nandito po kayo sa may Batanes. At dito po sa ating fast animations, nakikita po ninyo na nag-try pa rin mag-organize ang mata nitong bagyong ito. Kaya sinabi ko, dumadaan po siya sa marginal sea surface temperature kasi dito po napakainit. Dito nawawala na yung init bahagya, lalo na dito sa may east of Batanes, pataas sa may Taiwan, ay medyo 26 degrees. So baka humihina pa lalo itong bagyong ito. At nagkakaroon po ng tinatawag nating upwelling, yung pagtaas ng cold waters po mula sa ilalim ng karagatan.
At nangyayari po yung layer of warm sea surface temperature ay napaka-shallow na lang po, hindi malalim para mag-fuel sa paglakas ng isang bagyo. At kung babagal pa po ito ay mahihirapan din po mag-replenish yung dagat ng mainit na karagatan dahil po nako-cover ng kanyang sirkulasyon. So, eventually, within the next few days, base din po yan sa mga computer models, ito po ay unti-unting hina. Actually, pagdating niya po sa Martes o sa Miyerkules sa tapat ng Batanes, dahil po napakabagal, bababa po siya ng 5 kph yung kanyang paggalaw, ay mukhang magiging 140 kph lang po siya. I won't be surprised kung maging tropical storm po ito kaagad kapag bumaba po ng 26 degrees yung sea surface temperature at biglang lumakas yung upwelling, yung pagtaas ng malamig na dagat mula sa pinakailalim ng Pacific Ocean, okay? At meron din pong konting dry air entrainment, sabi ng JTWC, wala na daw. Sa JMA meron, and I don't know with them kung ano yung mga analysis nila dyan, but kitang-kita naman po na may konting dry air kasi wala tayo masyadong ulan na nakakanasan dito sa Luzon. Samantala dito, grabe yung ulan, no? Okay? The picture itself speaks na meron talagang konting dry air na pumapasok. Ito nga, medyo nasisira yung kanyang circulation niya dito. Nabobroken up. So, nagsusurvive na lang po yung core niya. Kaya yung hangin niya is still at 195, still quite punch, okay? 100 category 3, malakas po yan na bagyo. And then, the activation po itong habagat ay in-expect po natin yan by Tuesday. Pero na yun, nag-start na po dito sa Visayas pa, hindi po masyado yung mga kaulapan. Since nasa month of May pa po tayo. Tandaan po ninyo, ang habagat po, ang peak ng habagat is July, August. So, nag-start pa lang yan, baka mahina pa yung flow. Nadidictate po kasi yan, base po sa high pressure, subtropical high pressure over Australia. Pag nasa early stages pa lang po, kasi papunta sila sa winter time, baka hindi pa masyado na-activate. Pero, yun ang sinasabi ng model, so we expect may mga on and off rainfall na yung kalagitnaan ng linggo. Zoom in satellite animation, ito yung infrared at kitang-kita po ninyo na mag-fragmented na po ang circulation niya, although nagtatry po itong eye wall niyang maging intact. But every now and then, medyo nasisira pa rin yung kanyang circulation. Lalo na po dito, kita po ninyo dito, medyo kulang po ng kaulapan compared dito sa side na ito. Okay? So, we expect lalakas po ang habagat. Kasi yung winds dito sa Naga at Bicol, kahapon, nasa north, galing yung hangin, naging kanluran kaninang umaga. Na yun, galing na po sa habagat o southwest ang direksyon ng hangin. Although, mahina pa rin, nasa 10 to 25 kph at wala pang ulan tayong nakakanasan. Nakafocus lang kasi dito sa may Occidental Mindoro, Western Panay. So, and nakita rin natin may mga konting mga high to mid to high level clouds na pwede magkaroon ng mga konting ulan, mga showers. But yan ang magandang balita. Medyo humina na po ang bagyo. But still, mag-prepare po kayo mga kababayan natin sa Northern Luzon for possible rainfall that could produce mga tinatawag nating pagbabaha at landslides. So, mag-ingat po kayo lahat yan. So, ito po yung mga multi-model diagnostic comparison. Nandito na yung storm. So, yung intensity forecast, pababa na po yan within the next 5 days. Sea surface temperature, ito yung position ng bagyo for the next few days ay pupunta po siya sa may malamig na karagatan. Okay? And ito po yung total precipitable water at nakikita po ninyo yung dry slot. Ayan po yung dry slot. Okay? Patuloy pa rin na-affectuhan po ang Metro Manila, Bicol region ng dry slot, kaya maganda po ang panahon natin. Tahimik, blue skies pa nga kaninang umaga. Halos buong Luzon, parang walang kaulap-ulap. But pumapasok na rin yung mga kaulapan ng circulation ng bagyo sa Northern Luzon. So may mga pabugso-bugsong ulan at thunderstorms na rin kaninang hapon at ngayong gabi.
At ito po yung ating tracking na inisyo kanina alas 5. So, same pa rin, walang pagbabago. Dadaan po siya more or less 200 kilometers east of Batanes. Ito po yung Batanes Group. Ito yung Itbayat. Ito ang Batan Island o Basco. Nandiyan ang capital. So, dito po siya dadaan. It's either here or here or here. So, dyan po siya dadaan. And then, ito po yung area na ito. Itong blue. Yan po, yung blue shade na yan. Yan po yung hangin. Ang bugso niya is 75 to 100 kph. Okay? Kasi medyo malaki yung kanyang wind field, umabot po ng 1,300, classified as a large cyclone, large typhoon. So, abutan po ang Cagayan Valley ng 75 to 100 kph. Lalo na po bukas o Tuesday, dahil po sa pagpasok ng wind field ng bagyong ito. But yung ulan ang medyo delikado po sa area po ng Northern Luzon within the next 2 days. Ganun din po ang Batanes, affected po yan. Itong light orange, yan po yung winds of 100 to 130. Destructive na po yan o damaging. Ito po medyo talagang very, kumbaga, mataas na po. Ang damage niya is on a high level. More than 130 kph po yan pag nandyan po kayo malapit sa kanyang mata. Asian agencies. So, yan lahat ang pinapakita. Galing po yan sa ating multi-agency tracks. Okay. At mukhang akit na po siya. Ba't mabagal ang pagkilos? And ito po yung lahat ng tracks ng agencies. I mean, lahat ng model tracks. They all agree na mag-record po siya. And the oceanic heat content. Yung energy mula sa mainit na dagat para lumakas ang isang bagyo. Dito talaga mainit. Nakita niyo nandito dumaan yung bagyo. Malakas po siya dyan dati. But pupunta na po siya sa medyo palamig na temperatura o yung oceanic heat content. Kaya humihina po ang weather system na yun. Extreme rainfall. Yan po. Ngayong linggo, nandiyan po yung bagyo. So, maabot na po dito sa may Northern Cagayan. May mga ulan-ulan po dyan. Dito naman po sa Central Luzon, Metro Manila included, Bicol Region, Marinduque, ay nagkakaroon po ng dry extreme. Extremes of dry conditions. Itong light blue-green, mga ulan po yan. Monday, meron pa rin po. Pero yung habagat, nag-kick in na po sa Western Visayas. Actually, nag-start na po. At dito rin po sa may Eastern Visayas. And yung grabing ulan na dala ng bagyo, yan po, affected ang Northern Luzon. Ganyan din po sa Tuesday, yan po, Ilocos Region, affected din. At lumalakas na rin ang ulan dito. Dahil po yung line of sight ng storm, east of Batanes, ay magtitrigger na po ng habagat. From Western Visayas, Palawan, Mindoro, lalo na yung Occidental Mindoro. Bicol Region, may mga konti-konti na rin ulan na dadaan po dyan pagdating ng Martes. Okay? Wednesday, patuloy pa rin. Kasi ang bagal ng kilos nito. Bababa po siya ng 5 kph. Parang pagong o parang snail ang kanyang pagkilos. June 1, mag-start na po siyang umakyat. Slowly pa rin ang kanyang galaw. Kaya nandiyan pa rin habagat sa may Ilocos Region. Western sections ng Mindoro, Panay, Negros, Guimaras, Iloilo. Yan po, apektado po ng habagat. At ang western sections ng Palawan, Calamian Group. While dry conditions dito sa may Polillo. Expected yan kasi may mga mountainous areas dito. Pag dumaan dyan yung mga ulap, may iwan dito yung moisture. Dry conditions po yan sa kabila. Bicol, may mga ulan sa area po ng Albay, Sorsogon, Camarines Sur. Pero padaan-daan lamang po. Pide-Prince Willie pang araw. June 2 and June 3, unti-unti na po humihina ang extreme rainfall ng habagat. But still, nandyan po yan hanggang Sunday. We expect monsoon weather, breezy conditions, 30 to 60 kph. Hindi naman po siya lalampas. So, yan po ang magandang balita. Hindi po destructive. Actually, it helps the farmlands of our country para mag-start na rin ang pagplant o planting season. Although yung mga iba nasa flood-prone areas, medyo nasa bad conditions naman po yan.
Mag-ingat po kayong lahat dyan. Sana in good conditions. Let's hope and pray na hindi masyado grabeng ulan na dala itong habagat. Lalong-lalo na po sa mga darating na araw. Okay, so it's 15 minutes past our recording. And tatapusin na natin ang update. Again, mag-ingat po tayong lahat kasi malakas pa rin yung bagyo at magpapaulan sa buong Northern Luzon simula bukas hanggang Huwebes. And bukas, pagbalik natin, malalaman natin ang latest update sa bagyo, kung saan na po siya pupunta. At let's hope and pray na lalo pa siyang humina. Okay, actually, pagdating niya sa may east of Batanes, baka 140 kph lang po siya. Very minimal typhoon. This is Mike Padua. Good evening sa inyong lahat. Sana nagkaroon po kayo magandang weekend at maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aking channel.